Nandito po kami sa Ingenia Holiday Aladala. Say hi everyone! Anong masasabi mo, kuya? Medyo tama lang, medyo basa-basa pero silang. Jay, ano masasabi mo? Matutulog ka pa rin sa... Ang masasabi ko, mag-ingat-ingat ka sa lalakaran mo. Bumabag na rito mga kabisat. Kabisat o si manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Mr. Ozzy. Pinaplanuhan lang namin kung ano yung magiging plano ngayon kasi hindi talaga kami sure kung uwi kami ng Sydney, paano to, saan kami matutulog kasi basa oh. Basa. Hesitant kami. Kasi try naman na namin before na naulanan. Hindi naman pinasok yung tent namin. Doon yung pista namin. Sinasabi nila, talagang papasok na papasok. Ha? Yun lang kasi Hindi na naman ta? meters wide lang yun. Ano naman ta? Rex, saan yung pista natin? Doon? Dito? Hindi naman kailangan maglakad-lakad pa. Oo. Sayang. So, napag-desisyonan ng grupo mga bisak, magsisit up pa rin kami ng tent dito. Sunny day? Sabayan kita! Oh. Sabayan kita! Sunny day! Sunny day daw! Sunny day! Sunny day! Uy, umaambo na! Kasi basa oh, basa. Pero kami, dalawa kasi yung tarp namin mga bisda kaya okay lang kami magsipat dito. Kaya nga Zach, napag-desisyon na ng grupo na tuloy, set up pa rin. Pag ulan, wala atrasan to mga kabisdak. Uy, agani. Anim na oras. Pero mas okay yung ano no, yung alright. Nice, madali lang pala. Madali lang pala. Oh? Na tayo. Space pa lang to. Di- Ano video? yan. Yan. Meron kami ganito eh. So dalawa yung ganito natin. Lab, vlogger na ako, Lab. Dapat nagpapaliwanag ka guys. May commission ka dyan. Commission ako dito, ha? Namatay! Lobat na. Ha? Yung pindutin niyo yung screen. Tapos Gail, gano'n mo din sa harap mo tapos mag-explain ka. So tuloy pa rin yung vlog namin. Vlog? Magsalita ka, Gail! Mga kapistak, ito ang pag-set up lang din. Nandito po kami sa Ingenia Holiday Aladala. Say hi everyone! Hi, followers! Oy, shit! Parang may mali. Ano mo? Para saan to? Alin? Baka may pandikit na rin. Naiinitan na yan. Ayan yun sa inyo. Ay, no, not there, not there. Hi. Wait, can I hold? Hi, followers! No, don't touch. Hi followers! Hi followers! Hi followers! A high five! Give a high five! Yeah. Ito po, nagsiset up po sila ng tent. Talaga naman si Gail. Mga kapistak, dapat inaapakan to. Dapat sinaagad. Apakan ba? Apakan niyo, pre. Kapistak, apakan niyo, kapistak. Ayun, ayos. Yun, kapistak. Hawakan niyo, makalima rin. Anong masasabi mo, kabista? Madali lang. Madali. Tapos ano, tuloy ng camping, wala atrasan. Walang atrasan. Anong masasabi mo, kuya? Medyo tama lang, medyo basa-basa pero silang. Jay, ano masasabi mo? Matutulog ka pa rin sa... Ang masasabi ko, mag-ingat-ingat ka sa lalakaran mo. Paano i-pause? Ay. Ah! Paano to pre? Paano i-pause? Pause. Paano lang i-post? Pambayan lang daw muna. Paano i-post? Ito. Stop lang yung...
tayo lang. Nandito naman eh. Solid na mga kabis ako. Ayos yung pig na nilagay ni paring Ron. Ito ka solid. Alright, yun na. Pakita natin. So yung gagawin natin mga kabis kasi ano to, tabi ng dagat kaya malakas yung ano, yung hangin. Lagyan natin ganito. Right up. Jay, ano yung para saan to, Jay? Ano gagawin? Explain natin sa mga kabis. Sa ilalim. Pre, sige pa dito. Ano, yung lumba, usok doon o usok mo dito? Ano pa yan? So yung pinaka floor ng tent mga kabis, lalagyan ng tarp para yung tubig sa ground. Para yung tubig sa ground hindi papasok sa loob ng tent. Alright. Baka wala ka naman maanuhan. So yun mga kabisa, pumunta kami ni Paring Jay dito sa Bunnings mga kabisa kasi bumili kami nito, maraming tarp. Kasi nga mabasa talaga yung ground kaya pumunta na kami at bumili kami ng marami. Pwede naman kasi water resistant kaya pwede siya. Alright. Malapit lang to sa camping park namin mga kabisa, mga 5 minutes drive lang. I'm taking a vlog dyan. Dibo. Alright mga kabisdak. Oh, shout out. Oh, tuloy yung camping mga kabisdak. Wala, set up na to. Ay, nakakuha ko na sideline! Hindi pa rin mabasa ba? O di mabasa ang suda. Parang payong pala yan. Pag ganun mo, okay lang. Yung amin medyo matagal eh. Wala na mga kabisdak. Galing, bilis lang yung setup ng tent niya. Ano na lang siya, bet? Ay, sabihin mo sa Bumabag na dito mga kabisdak. Isang size lang to yan, yung ano mo, sa ilalim? Baka mas malapad yung isa. Hindi? ito yung binili natin mo pareha sa inyo. 2.5 ano ba? 2.5 by 3.5 to eh. Yung isa mo, anong size? Ah, Sige na lang, sa loob ko nila yan. Isa ba? Kasi extra na lang to. Pwede na yung kapahingan na. Ako bang kasamaan? Nakaroon sa doon. Adili ba ang bus? Ano lang, kapahingan na ba? Mga busy. Pwede na mo hayhayan ba? So yun mga kabisdak. Hindi na ako nakapag-vlog mga kabisdak nung nag-set na kami ng tent kasi biglang umulan. Kaya yun, bawat kami kanya-kanyang pag-set up ng tent. Pati doon na-set up na kina Jay, napakalaki ng tent nila. Andun yung parang kusina namin, kina Mildred, kina Rex. Then timing din pala mga kabisdak. Meron ding mga kababayan natin na nagka-camping dito na side sila. Yan dyan. Ako niya na? Oh, lapok pa. So anyway, ito yung tent namin, ito yung setup. Meron kaming tent, tapos meron kaming extra gazebo na nilagay dito. Kasi yung tent namin walang terrace, di ba? So kina Ron. So tingnan namin yung pa ako mga sak. Grabe ang puti.
So ito talaga yung ano mga kabisdak, no? Ito yung totoong camping. Ito yung totoong camping, babe. So pakita ko sa inyo yung likod ng Ay, babe, ang ganda pang mga yellow. mamaya. Airpad. Ito yung sa likod mga kabisdak. Grabe, ang putik talaga. So ito yung sa likod ng tent natin. Yan. So okay naman siya mga kabisdak. Hopefully hindi na uulan mamaya. Yun. Okay naman. Solid yung pagkalagay natin, no? Yung mga peg ito solid. Hindi solid to, hindi na patatangayin ng hangin until bukas. Alright. Yan, no? Solid. Alright, so hakutin ko muna itong mga gamit namin mga kabisdak para malagay. At lalagyan namin itong ano namin, no? Yung floor namin, lalagyan namin ng you know, yung parang foam. Ito yung kusina pala namin mga kabisdak. Alright, di ba? Ganda. Mga lutuan. Dun. Anong lutuin natin, Rex? Luto na. Oh, meron na din kami dalang luto, adobo. Init. Ang ganda, oh, di ba? Meron pang mga chair para sa mga bata. Ready na. Oh, atin na rin shout out. Hi! Yung nag-ano eh. Nanonood. Romy, hindi, Romy din ano. Parang magkakaano kasi parang nag-start. Kasi ate Romilin Opasyon. Iba rin ba? Mamaya i-shoutout natin pag nalaman ko na kay Ken. Shout out. Saan ka sa atin? Bulacan. Ay, shout out sa mga taga Bulacan. Saan na pa yan? San Rafael, Bulacan. Yun yung tent na pakita ko sa inyo mga kabisdak, yung setup. Maganda yun. Di mga kabisdak, oh. Ganda ng tent. Ganda ng tent niya, pre, oh. Tingnan nito. Dome. Tingnan natin yung mga bata mga kabisdak. Ito yung kinaparing Ken. Hey, pre, shout out, pre, shout out. Shout out sa inyong lahat. Saka sa atin, pre. Pangasinan tsaka Paranaque. Pre, shout out sa mga taga-Pansin kasi. Oh, I love that. Ito yung mga bata. Hey guys, how are you over there? Hi GN. Shout out everyone. Are you okay? Hi, fireworks. Ay pala. Okay, everybody. Pakita ko naman sa kung gaano nakarumi yung paa ko. Hawakan mo, babe. So ito mga kabisdak. Pero grabe, no? Nagkaroon ko ka-realize na 6 years na pala mga kabisdak since nakalas ako na apak ng putik. Kasi ganun, di ba? Wala dito masyado kasi apartment ba? Oh. Tinan niyo mga kabisdak, yung paa ko mga kabisdak, grabe, di ba? Parang dinuguan, oh. Right. Airbed. Okay. Uy, ba't may... nice pa rin, no? May ano, lusutan ng kuryente. Oh, pre. Kailangan ko ilaw sa... Pwede makisaksak dyan. Oo. Ito yung light natin, di ba, pre? Oo, na ano. Tinanggal ko muna. Solar to mga kabisdak, di pala. Connected to siya mga kabisdak. Electric to siya mga kabisdak. Electric to, connected dito. Ito yung kuryente namin dito. Kasi yung... Ito, yung powered site. Yan, dyan. Ito yung lights namin. Oh, nagluluto na din pala mga kabisdak, oh. Pakita ko lang saglit ng kabisdak. Ano yung luto mo, pre? Barbecue. Yan, oh, kabisdak. Kabisda. Barbecue tayo, kabisda. Tatlo. Magluluto ba ako, pre? Ate? Rice? Or tama na yan? Tama na to. Huwag na. Bukas na lang. Bukas na lang. So yun mga kabisda. 3 rice cooker. Alright. So ito yung mga ayuda natin, no? Ngayong bagyo. Right mga kabisdak. So galing ako dun sa office, no? Kasi hindi pa pala ako nakapag-check-in. Ano na ngayon? Almost 6 PM. Tinawag ako dun sa office ng campsite na to. Akala nila hindi ako dumating dito sa camping. Yan, nakapa-check-in na tayo mga kabisdak. At yun, napakaputik pa rin ang paa natin mga kabisdak. So, sobrang enjoy na experience mga kabisdak. Okay din siya, no? Kasi at least matry natin na mag-camping na maputik. Ito yung kinarexo. Dito yung mga bata.
Sobrang enjoy ng mga bata sa grabe. Priceless yung enjoy ng mga bata. Andun si Gian kasama yung mga kaibigan niya, yung best friend niya. And then ito yung setup niya, Ami, mga kabis ako. Meron siyang ilaw ni Amihan. Alright, ito yung urban namin. Isi-set up pa na yung mga gamit. Alright, dyan. Tapos yun, meron tayong air pump mga kabisdat. Ana isaksak. Sige. Alright. Na kay di ra ba ta pwede magsaba-saba. Yung mga kabisdat, lagyan ito ng hangin. Ate, pareho pa mo nga ano. Rose. Arot siya. Saan ka mag-toilet? Dihan sa bang. Ay, may ganino kay dool tas toilet ba sa? Dili siya layo kaya. Oh. Inig ba? Dugid ni bib kindag ng lamok. Inig sud daan na bib kanang battle niya nagbalik ni butay tubig kay parahon na sa tiil kay hugaw. Para diha ta mo. So yun no, abizag no. So maaga kami matutulog. Actually ano pa kami masa mga 8:30 pero maaga kami matutulog mga kabisda kasi pagod sa pag-drive and then ano din maputik, maulan. Kaya ito, tulog na yung mga kasama namin. Yan dyan, tulog na yan. Kabisda. So kami nila, andito si Gian sa loob ng Jack. Gian, can I go inside now? When you have mud, Hi. It's not, mud. no, it's not muddy already. See? It's clean. See? Yay! Wow, this is her house. This is her house. So, bigyan ko na kayo ng tour mga kabisda sa aming bahay. Alright. So, yun na Zach, meron tayong light na. Yan dyan. Di battery lang mga kabisda. And then, meron din tayong nabili na ganito mga kabisda. Ganitong light. See? Battery lang din to. Ito. Yan. Then, ito din. Dyan. Tabas. And then, yung mga gamit namin, meron kami mga pagkain dito mga kabisda. Ito. Kunin ko ba na ito? Yung cellphone ko. Meron tayong ito. Mga gamit pagkain. Ito, cup. Meron kaming cup na ganito pang camping kasi si Gia ngayon. Toothbrush yan. Merong coke, merong kape. And then, cafe dito mga hamzak. Merong McDonald's pa. And then mamaya mga hamzak, baka dito ako matutulog. Dito sa part na to. Kasi para komportable si Gian tsaka si Ami. So siguro sila lang dito. So yan mga ito yung setup natin dito. Napaka-enjoy. Meron tayong table dyan na nalagay. Gian, can you turn on the lamp first? Which lamp? That one. That one that you always play. 3. 2. 1. Come on. Oh, remember we have a chessboard. We have a chessboard. We can play our chessboard later. Yeah. Can you try to turn it on? Is it working? No, it's not. Oh, we need to put a battery. We have a lot of battery here. And meron tayong dito, Zach. Meron tayong We are surviving in 100 days. No, 3 Sleeping bag. days. 3 days and 2 nights. Hey, Daddy. Yeah. I want a verse. Yeah. All right. So. Oh, Sandra's calling you. What are you watching? I'm watching Sonata EXE Justin getting hacked by Sonata EXE YDI. Alright, so sleeping time na is that ano na ngayon, I think 11, mga 11 PM na. Tapos hinaan ko lang yung boses ko mga kabisdak kasi yung mga kasama namin, yung mga katabi namin tent dito is natutulog na mga kabisdak. So kanina nasa labas na kami ni Ami, nag-enjoy kasi sobrang first time, hindi naman first time pero sobrang tagal namin last nakakita ng stars. So kanina gumanda yung panahon, walang ulan, so kitang kita yung stars, yung moon. Pero ngayon nung pumasok namin sa lumamig and then parang umaambon na naman. So hopefully bukas walang ulan para mas marami kaming magawa dito mga kabisda. So ito yung setup namin mga I kabisda. brush my teeth, everyone. Good job. So Let's do Yeah. this. We'll be back. alright, give me 5. Sobrang I want enjoy. to sleep. You need to be quiet, okay? So yun sa si Jens, katatapos lang mag-toothbrush sila ni Ami. So sila mamaya mga kabisda, si Ami, dito sila matutulog sa airbed. Hindi ako makitulog dito mga kabisda kasi ano to, airbed lang to, baka hindi kayanin tayo, no? Dito ako, ito yung magiging pwesto ko. Lalagyan ko pa to ng ano mga zak ng sapin ito.
Pero meron kaming airbed mga kabisdak. Ito. Meron akong airbed. Meron kaming, tawag nito babe? Kalimot na ko. Sa tawag ano? Sleeping bag ito. Si amin din merong sleeping bag. Si Gian din. Gian, you go inside your sleeping bag. Come on, because it's cold. But you need to stay here. Mama on that side. You stay on this side. Okay? Don't go on that side because it's cold. Here. You stay in the middle. Just, yeah. Stay here in the middle. Oh, meron pa siyang hagi-wagi. Mama, I want you to sleep in my sleeping So, bag and I want you meron kaming lights. I want you to sleep in my sleeping bag and I will sleep Babe, marami nagkape. in my sleeping bag. Marag kape. Tugna na. Ikaw na kayo nag-fleece ka. Tugna na kayo. Ikaw nag-t-shirt ako. Ano kasi mga bisdak. Ito yung mga gamit nito. Babe, napamit na burger dito, babe. Oh? No? Yung mga bag namin. Yung hangin sa mga kabisdak. Yung hangin sa labas. Yun na. Lumalamig. Lumalakas at malamig. So dito lang kami mga kabisdak. Bahay-bahayan sa ating loob ng tent. Napakaganda ng feeling mga kabisdak. First time namin ni Ami at ni Gianna mag-camping dito. First time gito no, last nakakamping natin sana sa Singapore. Klaro na camping. Dili ko siya camping wala nagpalipas oras no. Nasa East Coast ba? Although, camping mo siya punto, mag-tent, mag-gift ka. Pero dili na ni nang magdadyo kag mga foods no. Nalayo kay mong travel. Nya kanay mong travel ba? So ito mga kakabisdak, meron coke. Kung gutom na ako mamaya, kain ako. And then try ko siguro mag-edit ako ng isang video. I don't know. It's so open. Hey, mama happy. Musandig pa lang ko sa airbed. Mura nagmalat, naabot na sa akong siko sa kan ba? Di mo rin magpupugling kami. Mas relax ako dito sa pag dito ako matutulog sa floor dito. Alright, so see you mga kabisdak bukas no. At I'm not sure kung ano yung mga activity, pero kami ni Ami wala kaming balak na Daddy. yeah. Okay, stay here in the middle. Here, mama, don't go off. Mama on that side. Here. Laptop. Meron yung babe, yung tawag na to, portable battery. Battery. I want my one. Ikaw maninin mo sa laptop. Plus light. I want my one to go in the floor. No, only that in the front. Alright, so see you sa next vlog mga kabisdak no. Matutulog na kami mga kabisdak. At excited ako bukas. Hindi ko alam kung ano yung mga activity namin bukas mga kabisdak, pero hopefully hindi siya uulan para marami kaming pwedeng gawin. Alright, bye bye mga kabisdak. See you sa next vlog. Bye bye.